Ang mabakilin mo. Gayatan. Bako. Luperamide. Bako kami nagparasuka ko. Ito ang hindi ko. Iniwan kami yan sa ko. Malugarin. Iwasan pa ka. Malugarin ito pa rin tanong mo yan. Bakal ko. Duwa. Flora. Okay yan. Maski sa mga akilit. Kasi ba yun ang Flora? Ikaw ka na. Ano pa? Nagsakloma. Ano ka? Hindi lang. Kasi di ko susuka. Manaisip po na. Yung mukha, sino siyang nagpagana sa lahat. Pero, ipagana siya rin. Kasi ako, nagpaglabuin sa pagkasuwan. Halal. Huwag siya hindi niya pa sa mga dahil ako baka alay ng pag-ibo. Dahil Kuya, kasama ko mas ko. Pinagano ko na kung 200, 300 na rin. Okay, sa siya, maghapon kasi. Kaya mangyari. Hindi pa sa wala. Hindi pa silang sirang bagay. Hanin mapaya, bang sila ko tao. Ano ba pa kan? Sarong urasan ko. Magandalagan ko na pagkagat tao. Napakasikit. Pagkapit tayo na lang. Sabi natin, para kasurod ako nung kumbina ko na sa kinaganda ko makakama. Ibaga. Pero sa isa ko yan, init. Kamay ano ba lang. Pagparaluwas ka. Hindi mo sa matama. Ano sa ito na nagtod na ako? Taray natin yung saraw. Baka na kung buwan at pagka sa mata ko. May ganuan ko. Kasi kanatang ang bagay ko. Kung nauli ako, nagsulay ako nagbalag. Ako nagpupunta man sa dapat pag nag-Diyos, dapat mainit ko nung dapat magkano sa talaga. Kaya nga yan, kung nag-iwas na pa yan, para ka nagkaidaw, saray na sa hanggang. Yung para ka natin ang anlaw sa nagpa-laser, sige, kahit nakitong tubo, nakulong ang sigawan, kasi pala dito, pagdabaghat ang silde, Nagmotor na. wala ko tayo pero Kuya, yung mga mas lalo mga pag naman mag-service siya sa Oh, yun na. Ayan, yung sinuriya, rabat-rabat siya. Magaling, nakapakit na ang buga na sa mga bakit na sa mga yung palibot ito ang tao, tapos na siya, di ba naman? pambulan na sa mga ano na bayag mo ng mga siguro po, Ay, mananggat ka kanya ng na tao. ang bulan, magsunod ko ang bulan, ay nasa ang bulan. Ay, talaga ng tao. Mahutang ka lang. Ay, nga, nagkalay siya na. Wala siya makapag-apply mo pag ano kang mga requirements. Siyempre, nag-ideal niya nga ganito kaya. Sumutong baga tayo sa pinabakal. Pinabakal na kamay mo. Pinabakal mo ba ba si Bea? Hindi, pinabakal si ate niya. At yung
Ito ko sa bakit si ate na. Nagkakaroon sa iyo. Okay, ano man dyan na? Si ate na. Tapos nag-ano sa iyo na nag-yung sa pag-ibig. Dahil sa isa na. Kasama nila. Sa pagkulog sila sa pag-ibig. May nautang ko sa puso nga. Ako nga dahil na nagpasa. Pagkalim, pag-utang ko. Pero una ko sa aso. Nasa na? Sa aso no. Yan. Nagpugla yung sawang puhunan ng kwenta na rin. Kasi nagpugla Ako bakit ang basa rin niyo? Social action, nautang ka. Kasi, after mahululugan, wala dyan sa harap. Palibre. Ang kaya nga ni, pag mahululugan tayo, oo. Ako gano. Kaya hindi nakakulong sa utang. Kung malong taman, mabantayan sa inyo dyan. may tao na tao. Mautang. Matapos, dahil ito lang ang talaga. Hindi ka man sa nag-iisip. Hindi ka man sa nag-iisip daw. Ang nagtaraman sa ito ko yan, eh. Ay, ano man tara, ito paan. Kasi hindi nagaraya. Ako ako kung direct yun. Pag nalating ka ba sa pag nalating ka ba ganayin ka? Ako nga, nagpaparotek. Ay, naparotek ang niya mga ako. Pag nalating ka sa luwas mo. Pero ko na eh. Pero ito na, buda. Mabakal na na. Bakalan na ba? Kaya